mga ka-wonder, gaganti ako kay Mister kasi nag-prank siya sa akin dati. So ngayon ako mag-prank sa kanya, magpapakurinti ako daw. Hello, sige mga ka-wonder. Magcha-charge muna ako. Charge ka muna dyan, baka lubat ka. Ano bang ginawa mo? Ano bang ginawa mo? Anong ginawa mo? Nakurinti ako. Malis ka dyan! Hawa dyan! Hawa ka dyan! Nakurinti ako. Malis ka nga dyan! It's a prank. Ano ka ba? Puro ka ng kalukuhan ba? Ano mga ginagawa mo? It's a prank. Puro ka ng kalukuhan. Kalukuhan ka na lang talaga ba? Mga ka-wonder, na-prank ko po si Mister. Puro ka kalukuhan. Anong ginagawa mo dyan?